Ow. This all and nothing really got away, driving me Ow. crazy. I need somebody to hear, somebody to know, somebody to have, somebody. Yangs, magandang hapon naman dyan sa iyo, Yangs TV. Magandang hapon naman dyan sa iyo. I guess I kinda like the way you know. Iniwan mo ako doon, ma'am. Know the day bleeds into nightfall. Nasa harasin. Thank you naman dyan sa iyo. Sa mga paharang mo dyan. Got down and then you pulled the rug. I was getting kinda used to being someone you love. I'm going under and this time I feel there's no one to turn to. This all and nothing way of loving, go be sleeping without you. Now I need somebody to know, somebody to hear, somebody to have, just to know how it feels. It's easy to say, but it's never the same. I guess I kinda like the way you help me escape. The day bleeds into nightfall, and you know. Ma'am Marabutit, hello naman dyan sa iyo, ma'am Marabutit. Thank you for that sweet tamsak, ma'am, and welcome po sa aking live streaming. Si Ma'am Chen Lee, bagong-bago natin na kaibigan, guys, is in my live stream. Mega love shoutout po dyan sa iyo, Ma'am Chen Lee. Welcome din po, ma'am, sa aking live streaming, and thank you also for that sweet tamsak, Ma'am Chen Lee. Bigyan ko kayo ng moderator function, guys, so that you are now a moderator in my live streaming. Whenever you wanted to make friends, or you can simply, or if whenever you wanted to drop your links, guys, you can simply drop your links. Or pwede nyo gamitin ang inyong mga main channel accounts para naman ay tawagin nyo lang si Nightboot. Automatic yan, guys, na lalabas ang inyong mga link. Ayun. Mama Elma, mega love shoutout din po dyan kay Ma'am Elma Tihada. Mega love shoutout po dyan sa iyo, Ma'am Elma Tihada. Welcome din po sa aking live streaming. Highly recommended monetized channel yan, guys, si Ma'am Elma Tihada. I know for sure na hindi nyo pakadikitan si Ma'am Elma Tihada, guys. Makipagkaibigan na rin po kayo dyan, guys, kay Ma'am Elma Tihada. Wala ba tayong premiere dyan, Ma'am Elma Tihada? I was getting kinda used to being someone you love. Salamat, sabi ni Ma'am Chen Lee. Bagong-bago natin, guys, na kaibigan. Pagbaba ako ng bahay mo, ma'am. Sige na, i-pin natin. Nanay, ano ba yan? Manay Journaline. Mega love shoutout din po dyan kay Manay Journaline. Bagong-bago rin natin na kaibigan. Oo. Kanino bang ano to? Kaninong account? Mega love shoutout naman po dyan sa iyo, Manay Journaline. And welcome po sa aking live streaming. Dating dikit ko na po yan, sabi ni Ma'am Chen Lee. Pre, mega love shoutout din po dyan kay Pre. Nag-end ka na, Pre. Si Jonas Alondaga, guys, highly recommended monetized channel live streaming din tuwing alas 3 ng hapon. Mega love shoutout naman dyan sa iyo, Pre. Welcome sa aking live streaming. Yes, Pre. Bakit na music stream ka lang? Tambol, gitara, at buong barkada. Mega love shoutout, Ma'am Jonas Alondaga, sabi ni Ma'am Chen Lee. Si Marabutit pa ba ta? Si Ma'am Chen Lee. Maligayang Pasko. Ito, guys, si Pri, si Ma'am Jonas Alondaga. Kung di nyo pa kaibigan yan, si Ma'am Marabutit is, alam ko meron dito si Ma'am Marabutit. MT1. Ito, guys, si Ma'am Marabutit. Kung di nyo pa kaibigan, malapit na yan. Step 2 na yan, guys. Step 2. Inaantok lang ako. Cooking Mara, harang po. Ayan, tamsak. Thank you for that sweet tamsak also, Ma'am Cooking Mara. Mukhang mapupuno dito ng prutas maya-maya ata eh. Thank you for that sweet tamsak, Ma'am Cooking Mara. Welcome back din sa aking live streaming. Una ang laro at sa amin ay lumapit. Handa na ang Pre, tulog ka muna dyan, Pre. barkada. Maligayang Pasko. At malalo. Kanina gamit ko, Pre, si Ma'am Marabutit. Doon sa iyo. Tanong ko lang, sino ngayon ang Bagong taon sa inyo. Oh.
Ano ba yun? May nagtatanong sa akin. Okay. Gusto kita. Si Ma'am Marabutit din to eh. Tamsak harang. Thank you naman po dyan kay Ma'am Marabutit. Di pwede tulugan pre. Dami ko pang trabaho dito. Bakit? Ano ba ang pinagagawa mo sa buhay mo dyan pre? Ano ba ang pinagagawa mo dyan? Handa na ang aming tambol, gitara at buong barkada. Maligaya. Hindi ka pa nagsasaing dyan eh. Naglaga ako ng yung saba. Naglaga ako. Ayun. Bagong taon sa inyo. Maligayang Pasko. Bagong taon sa inyo. Maligayang Pasko. Uy, Merry Christmas naman dyan sa inyo guys. Alam nyo ba ang Christmas countdown natin? Meron tayong Christmas countdown dyan. Marabutit TV harang. Tamsak. Hindi to yung niya eh. Hindi to yung main channel niya eh. Busy match pa pre. Oh, sige lang pre. Ano bang bilang kakabisihan mo dyan sa buhay mo pre? Oy. Christmas countdown natin is 1 month, 8 days, 6 hours, 45 minutes, 4 seconds more to go. Pre, askaso muna ako. BJ lang. Sige lang pre, sige lang. ¿A dónde sea que yo esté? Tu corazón. Pongkan, o diba? Sabi ko sa inyo, mapupuno dito ng prutas eh. Thank you naman dyan sa mga paharang ni Marabutit. Pang-ekonomiya. O diba? Sana all may pang-ekonomiya. Pongkan na pongkan. Mega love shoutout naman dyan kay Pongkan. Thank you naman dyan sa mga paharang nyo dyan guys. Sa mga patamsak nyo. Maraming salamat dyan sa inyong lahat. And I do hope guys na makipagkaibigan kayo sa bawat isa habang kayo'y nagtatamsak dyan. Uy, i-congratulate nyo naman guys si Ma'am Marabutit. Sige na, isang congratulation naman dyan guys. Para kay Ma'am Marabutit. Kasi she's about to get monetized na rin. Step 3 na siya. Malapit na siya guys sa katotohanan. As in, step 3 na siya. Dito sa aking harapan guys yung account ni Ma'am Marabutit TV. In progress na yung step 3. Mas maganda kasi walang aberya yung step 2 niya. Yun ang mas mahalaga doon. Hey, pre, magsaing ka muna dyan, pre. Oo nga, saing ka muna dyan. Tapos, gawa ka ng masarap na ulam dyan. Tapos, palagyan mo na ng subdivision yon. Oo nga. Tamsak harang sabi ni Strawberry. Wow, sana. Thank you naman dyan sa mga patamsak at mga paharang nyo dyan, guys. Sana matapos na. Bukas, guys, monetize channel na to si Ma'am Marabutit TV. And I would like to congratulate Ma'am Marabutit TV. Advance congratulations naman dyan sa inyong lahat, guys. Especially kay Ma'am Marabutit TV for having her channel get monetized na rin. Diba? I want to wish you a Merry Christmas. I want to wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. Feliz Navidad. Everybody, come on. Feliz Navidad. Feliz Prospero año y felicidad. May hindi ako nadikitan pala doon kanina. I-remind niyo ako guys kung sino yung hindi ko nadikitan kasi nakalimutan ko din kanina pero didikitan ko na lang doon sa comment section. Dikitan ko kayo ng tagli-5. Tamsak harang sabi ni Peach. O diba? Strawberry, Pongkan. Sana all. No one ever can destroy all the love I got for you, babe. Love and it's Hey! Guys, may mga kayo. Sige, nakausapin nyo ako, may mga katanungan kayo or anything. Pwede kayong magtanong, guys. You're all welcome.
Harang ka daw sabi ni banana. O, di ba? May banana pa. Peach, banana, strawberry. awit na Thank you naman dyan kay Ma'am Marabutit. Ma'am, thank you naman po dyan sa mga patamsak mo dyan. sa nyenas at ang toro tuloy ang ganda ay saliw din ng panderetas. Aligalyo sa tuwing Pasko nagdarasal ang bawat tao at nagpapasalamat silang ng Diyos na hari ng mundo. Sa degralyo, sa Sir Ora Tamsak Dan and Share, sabi ni Sir Ramon Pabilona. Sir, mega love shoutout naman po dyan sa'yo, Sir Ramon Pabilona. Nagbabalik natin guys na kaibigan, napaka-legit and organic. Highly recommended channel also. Sir, kamusta naman tayo dyan? Long time no here. Kamusta naman tayo, Sir? Kumusta naman tayo dyan, Sir? Long time no see. Ito guys, si Ramon Pabilona, kung di nyo pa kaibigan, napakatalentadong tao niyan guys. Kaso ayaw lang talaga magpakita sa kanyang video. Ang ganda ng boses niyan. EGT, extrajudicial timing, tamsak with fruits. Mega love shoutout naman po dyan kay EGT, kay Manay Journaline. Mega love shoutout din po. Thank you also for keeping me in your background. Sino ba si Manay Si Manay Journaline. Happy 13th wedding anniversary. Sino ba to? Si Ma'am Journaline Del Mundo. Ito guys, si Ma'am Journaline Del Mundo. Kung di nyo pa kaibigan to guys, yung kasal nila. Kaibiganin nyo na rin po yan guys. Ito yung yung link. BG po ito. Sige, EGT. Ayan. Thank you naman po dyan for keeping me in your background. Ayan, tapos na ang harang, sabi ni Banana. Ito guys, kung hindi nyo pakadikitan si Ma'am Journaline, yung nakapin sa taas. All you have to do is to click on that link and simply connect with Ma'am Journaline Del Mundo ba yan? Del Mundo. Diba? Simply connect with her and makipagkaibigan kayo dyan guys. So nga. Papa RY. O inalitan na naman ni Papa RY yung kanyang Di ba dati, ano ba yung dati mong Papa RY? Mega love shoutout naman po dyan kay Papa RY, kay Ryan Donna Family Vlog ata to. Ryan Donna Family Vlog. Papa RY or Papa Ray. Mega love shoutout naman po dyan kay Papa Ray. Tamsak downloads. Thank you for that sweet tamsak, Papa Ray. Welcome naman sa aking live streaming. Si Ma'am Saiki Carrion. Mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am Saiki Carrion. Nandito na rin sa atin guys si Ma'am Saiki Carrion. Ma'am Saiki, naparang ko ikaw no. Mega love shoutout po dyan sa iyo, Ma'am Saiki Carrion. Welcome back, Ma'am, sa aking live streaming. Kumusta naman tayo dyan, Ma'am, yung ayaw mo maniwala, ha? SC1 ang kanyang code, guys. SC1. Si Ryan Family Donna Vlog. Ayan. Yes, host, tama ka dyan, ha? Sabi ko na nga ba? Si Ryan Family Donna Vlog. Papa Ray. Padikit naman ako dyan guys. Highly recommended monetized channel yan guys. Isa sa mga pupoging lalaki sa balat ng tinalupan niya. Oo nga, kung ayaw nyong ayaw maniwala sa akin guys. Gaya ni Ma'am Saiki Carrion, hindi yan naniniwala sa akin Oo nga. Yan si Papa Ray guys, isa sa mga pupoging lalaki sa balat ng tinalupan. Diba? Sana all pogi. How to be pogi, sir? Kaloka ka, prank pa mo. Si Ma'am Saiki Carrion guys, nabubuksan ko rin yung kanyang account. Ibinigay talaga. Hindi man lang nagdalawang isip, ibinigay yung account sa akin, di ba? Wag niyong ipinamimigay ang account niyo guys, ha? Kasi nakakapag-prank yan. Gaya ni Ma'am Saiki Carrion guys, na-prank ko siya. Gamit si Ma'am Marabutit. Harang
ang sabi niya, kaloka ka. Papa Ray, keeping us also in his background. Sayang nag-ano sana ako, nag-StreamYard sana ako. Kaya nag-restream ako para makaakyat kayo, sayang. Bukas na lang guys, mag-restream ako, kaya mag-StreamYard ako. Para if in case gusto nyong umakyat. Hi everyone, Christmas na. Christmas countdown natin guys, 1 month 16 days ata yan. 16 days, 1 month 16 days. Almost 1.5 na lang is magpapasko na. Ano bang pagpapaskuhan natin dyan guys? Sana matapos na yung pandemyang to. Sana lahat ng mga tao magpabaksin na para tapos na. 1 month 8 days na lang pala. 1 month 8 days 6 hours 34 minutes 31 seconds. May tanong ako sa iyo mamaya about sa revenue ko kuya. Sige po ma'am. Ano po yun ma'am? Tingnan ko ma'am, tingnan ko ang revenue mo ngayon. Ngayon na. Gusto mo bang tingnan ko ma'am? Ma'am, kailangan mong yung step to verification nito ma'am. All monetizing creator will need to turn on step to verification by November 1 to keep access to YouTube Studio. Kailangan mo ito ma'am tapusin. Para magkaroon ka ma'am ng Oo nga, kailangan mo ito ma'am tapusin. May step to verification na to. May parol at Kailangan mo ito ma'am na i-turn on ang step to verification na to. Magpo-provide ka lang na ma'am ng valid number, valid email address. Yung kailangan yung email address mo is yung may recovery email ka. Ayan. Kailangan mo ito ma'am na i-turn on para mabuksan mo yung monetization ma'am. Nandito ako sa monetization mo ma'am. Mani na sila. Bakit ba? DJST Official. Mega love shoutout din po dyan kay Sir DJST Official. Nagbabalik din natin na kaibigan guys. Highly recommended monetized channel also yan. Sir DJ, kumusta naman po tayo dyan sir? Nasa harang daw siya. Welcome sir sa aking live streaming. Your payments are currently on hold. Action is required to release payment. Ma'am, kailangan mo ito ma'am na ilagay yung step to verification ma'am. Gusto mo tulungan kita, kailangan mo mag-provide ng tamang number. Wala pa nag-email si Lolo. Ma'am, hindi mo kailangan mag-email si Lolo ma'am kasi tinanggal yung harang mo. And kailangan mong yung step to verification nito ma'am kasi ang nakalagay dito sa iyong account is kailangan mo kasi sasahod ka na ma'am eh. Wow, sana all sasahod na. Oo nga. Ito ma'am yung nakalagay sa iyo. Pakita ko sa iyo. Kasi nandito ako sa sa page mo. Ayan. Kailangan mo ito ma'am na i-turn on ang step to verification nito. Sinend ko ma'am sa iyo via messenger. Mabilis lang naman to ma'am. Time check sir, sabi ni Sir DJST Official. Sir, di ba ganun sa amin? Ang brown out. Pasensya. Ganun mag-brown out sa amin. Di ba ang kulit? Bigla na lang nawawala ang aming bigla na lang nawawala ang aming internet. Pasensya kayo guys. Ray, nandiyan ka pa sa akin. Si Papa Ray, Marabutet TV, mega love shoutout po yun. Pasensya na kayo guys. Tawag dito, nag-brown out sa amin. Diba, nakakaasar lang. Wala pa ako valid ID, sabi niya. Kailangan mag-valid ID? Hindi naman ata kung kailangan valid ID. Papa Ray, nandito pa rin sa atin guys. Kung may mga katanungan kayo guys, pwede kayong mag-tanong. Ayan. Bakit ano bang kailangan dito man? Post
Ako di pa sumahod, sabi ni Papa Ray. Bakit Papa Ray? Ano bang problema? Bakit di ba matagal na? Wala pang email si Lolo. Hindi mo naman kailangan i-email ni Lolo kung ano. Mag-i-email lang yan kung may sahod ka na talaga, ano Papa Ray. Kailan ka ba na-monetize, Papa Ray? Kailan ka ba na-monetize, sir? Simoy ng hangin Post, ako di pa sumasahod. Kailan ba na-monetize, sir? ng bawat damdamin. Papaliwanag ko, sir, sa iyo kung bakit. Kailan ka, sir, na-monetize? Yung specific naman. Last December ka pa na-monetize. Hindi ka pa sumahod hanggang ngayon? Last December ka pa na-monetize? Last December, magdi-December na naman, hindi ka pa sumasahod? Imposible. Sila ang lahat, wala ang kalungkutan, lubos ang Imposible. Sir, pwedeng patay pa ako ng me. Ay, eto na, nakita ko na. Check ko muna yung account mo, sir. Nga pa ako ngayon, idol. Meron ka na ba, sir? Meron ka ba, sir, na tawag dito? Meron ka na ba, sir, na PIN? 33,334. Meron ka na ba, sir, na PIN? may aw Ilan ba ang video mo? Let's check it out. ng hangin. Video. Pasko'y lagana, mayroong sigla ang lahat. 31 lang, sir. 31 lang ang video mo. Pinagtatanggal mo ba yung iba? Tinanggal mo ba yung iba? Tinanggal mo ba, sir, yung iba? Ibig ng Pasko'y Bebe, may tao daw ata. Ha? Di ko narinig. Yes, idol. Kailang na-monetize ka December? May PIN ka na ba? Yes, idol. So, dapat, kung may PIN ka na is, nakapagpasan na ako. awit ang sino. Kung may PIN ka na. Sir, pwede ko, sir, pwede mong i-PM ako, sir. Confidential kasi, sir. Dito mo ako i-PM, sir, sa aking Facebook account. Pwede ko bang makita, sir? Pwede mong i-screenshot, sir, yung tawag dito. Yung payment threshold mo sa AdSense. Dito mo, sir, sa akin kung gusto mo lang, sir. Kung gusto mo lang, para makita natin ang para makita natin yung iyong payment threshold. Kailangan kasi ang payment threshold ninyo is dapat na-reach ninyo ang $10 para makuha nyo yung PIN ninyo, and then you have to reach also $100 within 6 months. Yan, sir, yan yung binababa ni Nightboot. Facebook, ayan. Facebook. Yan yung binababa ni Nightboot. O FB lang ba? FB. Hindi pala. Ayan, Facebook, sir. Ayan yung Facebook. Pwede ba akong i-PM dyan, sir? Kasi confidential yan, sir. Dito mo na lang, sir, i-PM sa akin. Huwag ka mag-alala, sir. Your account is safe with me also. Ayan. Tingnan natin, sir, kung ilan talaga. Kung kailan pinakamadilim mga tala. Ano yun, bebe? Ha? Strainer na. Anong strainer? Hindi ko alam doon sa mga hinugasan ni atin mo. Sino nagana? Bingi. Matamsak Premier Maawa. Uy, sige.
hihilom ang lahat at sumuga. Ang nasilip Ang makabugera. Ang makabugera. Uy, Harlem O, mega love shoutout naman dyan sa'yo, Harlem O. Kumusta naman tayo dyan? Harlem O, Angkol. Kumusta naman tayo dyan? Nag-brown out sa amin, Angkol, ngayon pa lang. Oh, kaya nawala ako ng biglaan. Only in Albay. November 17, 10 p.m. November 17, 10 p.m. tayo ang ilaw sa madilim na daan. Kakapipising, lalong ipitan. Maaman T1 guys, T1. Patamsak naman ako, T1. Ayan. Sir, pwede ako na lang i-PM. Search ko, Ryan Marconia. Sige, sir. Ano ba? Bakit hindi mo makuha ako? Sir Ali Pogi, nandito na rin sa atin guys. Mega love shoutout naman po dyan kay Sir Ali Pogi, our foreign friend guys, na napakagaling napakagaling tawag dito, mag-Tagalog. Pakistani yan guys, si Sir Ali Pogi. Sir Ali Pogi, mega love shoutout naman po dyan sa iyo. And welcome sir sa aking live streaming. Kumusta naman tayo dyan sir? Eto sir, nakita ko na ikaw. Hello sir. Hello sir. Ikaw ito sir, I got my COVID-19 vaccine. Oo nga. Ayan sir. Ayos lang Uncle, kakauwi lang galing palengke. T1 guys, patamsak naman ako guys. Sir Ali Pogi, dan tamsak. Thank you for that sweet tamsak Sir Ali Pogi na nandito sa atin. Tama ba yung pagkakaano mo, sir? Oy, Sir Ali Pogi, ano bang nangyayari? Oy, at nagpa-member ka dyan. Sir, thank you naman po dyan sa iyo, Sir Ali Pogi. AP, ang kanyang code, guys. AP. Sir Ali Pogi, our VIP member na nandito sa atin. Check mo, sir, yung spam mo, sir. Nandun ako sa spam, nakalagay siguro. Sa spam. Wala, anyaman. Oy, anyaman. Ilo naman yan sa mayaman. Sir, anong nangyayari? Bakit nagpapakulay ka dyan, Sir Ali Pogi? Thank you naman po dyan, sir, sa iyo mga pakulay dyan. Thank you for that amazing super chat, Sir Ali Pogi. Dan tamsak sa nakapin. Ayan, premier. Sir Ali Pogi, maraming salamat naman dyan sa iyo. Thank you talaga for your generosity. Saan na si stream element natin? Log in with YouTube channel. Sir, maraming salamat naman dyan sa'yo. Ma'am Simplian, tamsak po, nandito rin sa atin si Ma'am Simplian. Ay, Ma'am Simplian, na-miss kita. Ang ganda ng kanta mo. Oo, kumanta yan sa Facebook, kaso nawala. Mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am Simplian. Na-miss ko tong bulihin. Oo nga, ako lang ang nambubuli dyan kay Ma'am. Hindi ko na nakikitang hindi ko na nakikitang nagla-live. Ma'am Simplian, hello naman dyan sa'yo, Ma'am Simplian. Welcome Ma'am sa aking live streaming, Ma'am Simplian. Ay, Ma'am Simplian, thank you naman dyan sa'yo. Uy, may mayama pa. Baby ko, just dropping by, watching from Los Angeles, California. Sino si baby ko? Ma'am baby ko, mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am baby ko. Uy, anyaman. Oo. Kanino ninja si baby ko? Alam ko na, kilala ko. Baby ko, just dropping by all the way from Los Angeles, California
Pwede pa tamsak premier. Sige, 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 ma'am. Oy, baby ko, thank you naman dyan sa'yo. Bakit di mo ginamit yung main account mo, oy? Baby ko. Pasko noong isang taon. Oy, sir. Wala, yayaman ngayon ng tao. Bakit ba yayaman ng tao ngayon? Baby ko, sino bang ilalagay ko sa yung ano? Sir Ali Pogi, thank you naman po dyan sa iyo. Thank you guys sa inyong lahat. Thank you po. Ma'am Buhay, nandito rin sa atin. Mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am Buhay. Simply Adventures. Ayan. Hanapin ko muna si Simply Adventures, guys. Papatamsak natin yung ano. First Family Mart in Davao. Control copy and control paste. Oy, baby ko. Thank you naman dyan sa iyo. Watching from Los Angeles, California daw siya, guys. Gusto nyo malaman kung sino yan, guys. Sabihin ko sa inyo kung sino yan. Na-miss nyo na yan. Alam ko yan kung sino yan. Sabihin ko ba? Ang pag-ibig sana sapat ng siyasin Kailan ba to, ma'am? November 16, 8:30 p.m. ng Pasko. Guys, padikit naman ako guys sa ating super chatter. Si Sir Ali Pogi, si Bebe ko. Ayan. Sabihin ko ba kung sino si Bebe ko? Na-send ko na idol. Sige. Ay, oo nga pala. Na'y mauuwi sa pag-uong. Kahit na Kaya pala sir, kaya pala. Kasi based on community policy sir, kailangan mong sipagan talaga sir. Kailangan mong sipagan. Kasi nga, ng Pasko. Ngunit kahit na anong mangyari, ayun. ibig sana'y may Yan guys, na binababa na stream element, baka hindi nyo pa kaibigan. Ano na ba tayo? T2. T2 guys, T2. Patamsak naman ako guys, T1 and T2. tuloy na tuloy pa. Uy, bebe ko, sabihin ko ba kung sino? Ang ating super chatter guys, si Sir Ali Pogi. Kung di nyo pa kaibigan yan guys, ayan na, binababa yan ni Nightboot. Ang Pasko. Tuloy na tuloy pa rin ang Pasko. Oo nga, kaibigan ninyo yan guys. Ang ating super chatter, si Sir Ali Pogi. Ito guys, yung nakapin sa taas. Sa Paskong darating, Santa Claus nyo'y ako rin. Pagkat kayong lahat ay naging masunurin, dadalhan ko kayo ng mansana sa tubas. May candy at tsokolate, peras, kastanya. Ora, sabi ni Sir Ali Pogi. Thank you naman po dyan kay Sir Ali Pogi. Sir, di pa ako nakakabayan ng utang ko sa'yo, sir. Ang araw habang nabubuhay sa Paskong darating. Kaibiganin nyo yan guys, si Ryan Mark, si Papa Ray. At kayong Kung di nyo pa guys nakikita ang kapugian niya na ba? Oo nga. How to be pogi, sir? Sana all may one point, Dana kay Ali Pogi, diba? Uy, kaibiganin mo yan si Sir Ali Pogi. Sir, Ali Pogi, dana daw sa'yo si Papa Ray. Oo. Marami yan na pandikit si Ali Pogi. Kung ako sa inyo guys, kaibiganin nyo yan. masunurin. And then sabihin ko ba, bebe ko? Ayaw naman pasabi kasi ni bebe ko guys. Just dropping by watching from Los Angeles, California. Dan harang sabi ni Mambuhay, Mambuhay! Hello naman dyan sa'yo, Mambuhay. Wala ka atang ngayon, kusina ngayon. Nagkukusina ka na, no? Kukusina to. Eh, pre, ikaw pre, ano ka na ba dyan? Nakapagluto ka na ba dyan?
Time check tayo guys, it's 47 minutes past the hour of 5 o'clock in the afternoon. Paparay, binalikan na kita, sabi ni Harlem O. Uragon. Pagkat kayong lahat ay mahal sa Pagka tinanggap, paparay, kapag tinanggap yan ni Lolo, okay na yan. Ang iyong ATM, okay na yan. Pero make sure ay tatanggapin pala yan ni Lolo kung ang iyong ATM is nahuhulugan ng dollar. Kung BDO Kabayan Savings at ang nilagay mo kaya tinanggap, kaya okay na yan. Dito ako sa kusina, Uncle. Dan sa nakapin, Sir Ora, sabi ni Ma'am Simply and Ventures. T1 Tito guys, patamsak din po ako. Sige na, maluoy mo, T1 and Tito. Yung mga nagpi-premiere dyan. And advance happy birthday naman dyan kay Mama Adel Sulit, diba? Malapit nang Yung mga gusto guys mag-submit ng kanilang mga birthday greetings, ibigay nyo lang guys kay kay Harlem O. Maluoy po. Oo nga guys, maluoy naman oy. Oo. Naka 92 pa lang, gawin ng 100 yan, tamsak kay Ma'am Simply Ann. Diba? Onigiri. Anong onigiri, ma'am? Anong onigiri? ng sarap magkasama. Maluoy po, sabi ni Ma'am Simply Ann. Kaibiganin nyo rin to guys, si Ma'am Simply Ann. Promise. Ng Pasko. Apo sir, pwede na po yun sir, kasi tinanggap yun ni Lolo. Kasi hindi naman tinatanggap ni Lolo kung hindi talaga po pwede. Hindi naman tatanggapin yan. Ano pa ba? Baka may mga katanungan pa kayo dyan guys. Kasi nga guys, eto makinig po kayong lahat guys, sa mga nandyan sa atin. Kung hindi pa kayo nakakasahod sa sa inyong YT channel, it is because kailangan nyo munang i-reach ang 100 threshold na minimum threshold, ay payment threshold po ninyo, ayan. Within that year or that month, ayan. Or within a month or within ilang buwan, kailangan nyong abutin yan. And then kapag ka naabot nyo yung $100 nyo, saka pa lang kayo sa sahod. Ganun po yun. Uy, secret yun. Bakit alin secret? Anong onigiri? Onigiri. Secret ba yan ang onigiri? Wag maingay. Oo nga, wag ko daw guys ipagkalat yung mga gustong magbigay ng birthday greetings. Hiningan ba naman ako ng birthday greetings? Gusto niyo bang marinig yung birthday greetings ka? Paano pag umabot ng 1 taon, sir, di ko pa nakuha o na-reach? Okay lang naman po yun, sir. Kahit naabutin niya ng ilang taon, as long as you have an AdSense and verified PIN. Ayan. Hanggat verified ang account mo, hindi po yan mawawala, sir. Harang mo. You will gonna serve ads. Ayan. Opo, sir. Dan T1, sir, sabi ni Ma'am Simply. Ma'am Simply, ang kunin ko yung pangalan mo, ma'am. Namimigay ako ng WH, guys. Sino mang magtatamsak sa T1 and T2, namimigay ako ng gawin ko ng 5WH, guys. 5WH. Unti lang naman tayo. Simply and Dangerous. Sino pa ba? Patamsak naman ako, guys. 5WH bibigay ko. Kapiling ka na tuwing sasapit ang Pasko, sa tamis ng ating suyuan. Dan T1, sir. Oy, Ma'am Simply Ann. Kumusta ikaw, Ma'am Simply Ann? Kumusta naman tayo? Nasa Davao ka pala ngayon, ma'am. Ano bang onigiri? Anong onigiri, ma'am? Parang inano yan, ma'am eh. Parang yung ano ba yun? Kamote na yung parang inihaw. Yun ba yun, ma'am? Parang kamote siyang inihaw. Okay lang, sir, Davao pa rin. Kailan kaya ako makakarating ng Davao? Sana makarating din ako ng Davao. Sana may mag-imbita sa akin sa Davao. Oo nga.
Piling ka na tuwing sasapit ang Pasko. Sa tamis ng ating Nagparinig na. Hoy, pushti. Tuoy. Bakit? pitak ng Uy, ang ganda ng boses niyan guys, ni Ma'am Simply Ann. And yung ating super chatter guys, binababa ni Nightboot. Ano ba ibibigay ko ba yung pangalan? Saan na ba si baby ko? Baby ko! Saan ba yun si baby ko? May baby ako dito guys, si baby ko. sapit Ayaw pa sabi kung sino ang pangalan. Marabutit dan dikit sa nakapin. Asa na ba si Ma'am Saiki Carrion? Ano na ba yon, Ma'am Saiki? Ang ganda nito guys, ni Ma'am Saiki Carrion. Ginagawa siguro yung step to verification niya. Ang kailangan mong tapusin to hanggang November 1, malapit naman. Ay tapos na pala. Kailangan mong tapusin na to, magdi-December na. sa tamis ng ating suyuan. Rice yan, sir. May palaman na iba-iba. Salmon or tuna. Tapos may seaweed. Seaweed pala yon. Mas maganda pa yung ginawang inano na lang, ma'am. Alam mo yung ginawang sushi? Sushi. Yung niroll na lang ng bilog, sushi na yan eh. Diba? Ginanong-ganon lang kasi yung rice, tapos nilagyan ng palaman, tapos ginanon. Tapos binalot ng, tawag dito, ng seaweeds. Kung yung pagkakalagay ng rice is tama, tapos nilagyan ng yung mga palaman sa loob, tapos, ay di ba may may seaweeds yun, ma'am? Meron roll merong hulmahan yan eh. Tapos yung pinapagulungan, ginaganon. Sapit ng Tapos ilalagay mo sa di ba may na yan, may seaweeds na. Tapos ipapahid mo ngayon yung rice. Tapos lalagyan mo siya ngayon ng mga palaman. Tapos iro-roll mo siya. Tapos konting basain mo lang yung seaweeds na dikit yan sa Yun, sushi na yun eh. Ginawa mong onigiri eh. Parang ganun din. Surprise nga yun, wala alam. Ang celebrant, si Uncle Ike. Sige. Onigiri. Akala ko ma'am, inihaw yon kasi maitim eh. Diba? Ibang pangalan din yan, onigiri daw. Kasi ibang shape. Di din, ganun din. Ang lasa niyan, ganun din sa sushi. Lalagay ka lang ng ano ba yung nilalagay doon? Yung parang sandwich bread, ganun. Yung kapatid ko marunong niyang gumawa ng sushi. Nilalagyan niya ng ham, nilalagyan niya ng nilalagyan niya ng hotdog na mahaba. Tapos meron siyang in-slice na cucumber, cucumber, and then meron siyang nilalagay na mango, may mangga siya, ang sarap nun. Tapos i-roll niya. Mga ganito kalalaki, mga ducks. Oo nga, mga ducks ginagawa ng kapatid. Oo nga. Uragon, sabi ni Sir. Kay sigla ng gabi, lahat ay kay saya. Natuto ang Oo nga, ma'am. Mag-end na ako, guys. Pasensya na talaga. I-end ko na talaga to kasi magba-brown out pa to. Mga 5 sunod na brown out pa ito. 6. Hello naman dyan sa mga taga-apik. Oy, ayusin yung servisyo nyo. Ang isang araw, nakakasampu kayong brown out. Kaya naman kayo minsan, oy. Mga consumer nyo, mga taga-apik. Maganda ako guys, sa kapwa niyong lingkod, Uragon. Ayun, iyan ko na guys, pasensya na talaga. Magba-brown out pa to eh. Laging nagba-brown out sa amin. Bye guys, I love you all. kay sigla ng gabi, lahat ay saya. Natuto ang ating manok na tinula sa bahay ng kuya. Mayroong lechon